Nauso nung early January yung 2016 trend kung saan sinishare ng mga tao yung mga masasayang memories nila nung 2016, mapa-picture man o iba't ibang kaganapan. At isa sa mga nakita ko yung nag-viral dati na suntukan sa Ace Hardware event na parang kailan lang pero 10 taon na pala ang nakalipas. At sakto dahil may mga nagre-request din sa inyo ng kwento ng Ace Hardware. Kaya yan, ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay, aalamin natin ang kasaysayan ng Ace Hardware at paano nga ba nabuo yung naging sikat na internet meme na suntukan sa Ace Hardware. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagsimula ang kwento ng Ace Hardware sa 4 na hardware owner sa Chicago, USA na sina Richard Hess, E. Gunnar Lindquist, Frank Burke at Oscar Fisher. Napansin ng 4 na hindi nila kayang makipagsabayan sa mga malalaking tindahan dahil pa konti-konti lang sila kung mamili ng mga paninda. Kaya naisip nila na pagsamahin ang mga pera nila para bumili ng isang truck ng mga sponges o mga espongha. Dahil bultuhan nilang nabili ay malaki ang nakuhang discount ng 4 sa mga sponges kaya malaki rin ang tinubo nila at mas mura nila tong naibenta sa mga customer. Napaisip ang 4 na maliban sa mga sponges ay pwede rin nilang i-apply ang ideya na ginawa nila sa iba pa nilang mga paninda. At noon ngang 1924 ay pinagsama ng 4 ang mga hardware stores nila sa ilalim ng pangalan na Ace Stores. Kinuha ang pangalan ng tindahan mula sa mga Ace fighter pilots noong World War I. Ang salitang Ace ay tumutukoy sa isang fighter pilot na nakapagpabagsak ng 5 o higit pang mga kalabang aircraft sa labanan. Noong 1928 ay ginawang korporasyon ng kumpanya bilang Ace Stores Incorporated at makalipas ang 3 taon noong 1931 ay pinalitan ng kumpanya ang pangalan nito sa Ace Hardware Corporation. Mula sa 4 na tindahan sa Chicago ay unti-unting lumaki ang Ace Hardware. Noong 1929 ay itinatag ang pinakaunang warehouse ng kumpanya para mapadali ang pagbili nito ng mga bultuhang produkto. Noong 1933 ay meron ng 38 tindahan ng Ace sa Illinois, Indiana at Wisconsin. Noong 1946, ipinakilala ng Ace ang Super Ace Store na may mas malawak na mga pasilyo, mga stand-alone fixtures at mga self-service na display. Sa pagtatapos ng 1940s ay umabot na sa $7 million ang sales ng Ace mula sa 133 tindahang sinusuplayan nito. Noong 1954, sumang-ayon ang mga tindahan sa ilalim ng Ace na baguhin ang kanilang pangalan mula sa Ace Stores at gawing Ace Hardware. Noong 1959, kasabay ng pagdiriwang ng Ace ng ika-35 anibersaryo ay umabot na sa $24.5 million ang sales nito mula sa 325 tindahan. Noong 1973, kasabay ng pagreretiro ng co-founder at presidente ng Ace na si Richard Hess ay ibinenta ang kumpanya sa mga retailer nito at ginawa tong co-op model. Mula noon ay nag-ooperate na ang Ace Hardware bilang isang retail-owned cooperative kung saan ang mga independent local store owners ay nagkaroon na rin ng shares sa korporasyon. Hindi gaya ng mga tradisyonal na franchise, ang mga tindahan ng Ace ay pag-aari mismo ng mga store owners. Hindi sila nagbabayad ng royalties. Sa halip, tumatanggap sila ng mga dividends base sa mga nabili nila sa co-op. Ngayon, Ace Hardware na ang pinakamalaking hardware cooperative sa mundo na meron ng mahigit 5,800 tindahan, hindi lang sa Amerika kundi sa buong mundo. Noong 1920, itinatag sa Binondo, Manila ang Coban Kiat o CBK Hardware na kinikilala bilang isa sa pinakaunang hardware sa bansa. Itinayo to para punan ang pangangailangan noon ng mga hardware materials para sa building at construction. Nagtinda to ng wholesale at nag-buy and sell rin ng mga hardware materials.
Pagkatapos ng giyera noong 1945 ay malaki ang naging papel ng CBK sa muling pagtatayo ng maraming mga nasirang tahanan at mga gusali sa Maynila. Lalo pang umunlad ang kumpanya nang pumasok na ang ika-4 na henerasyon ng pamilya na pinangunahan ni Johnny Cobanquiat. Noong 1970s, habang nasa Amerika ay nakita ni Johnny kung gaano katagumpay ang mga retail hardware store gaya ng Ace Hardware. Dito niya nakuha ang inspirasyon para itayo ang pinakaunang retail hardware chain sa Pilipinas. Noong 1990s, itinatag ni Johnny ang Hardware Workshop na nagsimula bilang retail store chain hanggang naging wholesale company at di nagtagal ay naging major supplier na rin ng maraming hardware store sa bansa. Dahil sa tagumpay ng Hardware Workshop at sa tumataas na demand para sa mga stylish na home improvement ay binuksan ng CBK ang Cobis Design Center sa Mandaluyong noong 1996. Pero maliban sa CBK Hardware ay nakilala rin si Johnny Cobanquiat na nagdala ng Ace Hardware sa Pilipinas. Noong 1997 ay patuloy ang pag-unlad ng industriya ng hardware sa bansa at isa sa mga nangunguna rito ay ang CBK Hardware ni Johnny Cobanquiat. Ito rin yung mga panahon na nagpaplano ng mag-expand ang Ace Hardware sa Asia at napansin nila ang tagumpay ng CBK. Kinontak ng Ace Hardware si Johnny na agad naman nakinagat ang oportunidad na dalhin ang franchise ng Ace Hardware sa Pilipinas. Si Johnny ang naging presidente ng Ace Hardware Philippines at ang CBK Hardware naman ang naging supplier nito. Nakipag-partner si Johnny sa SM Group ni Henry C. para buksan ang pinakaunang franchise ng Ace Hardware sa SM South Mall sa Las Piñas. Di nagtagal ay nagbukas na rin ang mga Ace Hardware sa iba pang mga mall ng SM. At gaya ng naitampok natin nung nakaraan na Watsons ay nagamit din ng Ace Hardware ang kasikatan ng SM para mabilis na makapag-expand sa Pilipinas. Isa ang Ace Hardware sa naging one-stop shop na takbuhan ng mga Pinoy na naghahanap ng mga home improvement products gaya ng mga paint at paint accessories, lawn and garden, plumbing, electrical, home hardware, small appliances, home basics, hand and power tools, automotive, chemicals, at pet care. Kayo ba mga kasangkay, namimili ba kayo sa Ace Hardware? Ano yung mga madalas nyong binibili kapag pumapasok kayo rito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Mula sa isang tindahan nito noong 1997 ay nagpatuloy sa pagdami ang Ace na ngayon ay umabot na sa mahigit 240 ang branches sa buong bansa na karamihan ay sa loob ng SM. Meron na tong mahigit 180 tindahan sa Luzon, mahigit 30 sa Visayas, at mahigit 20 sa Mindanao. Dahil dito ay kinilala ang Ace Hardware Philippines bilang pinakamalaking Ace franchise chain sa buong mundo. Ipinakilala rin ng Ace Hardware Philippines ang mas malalaking tindahan na tinawag nilang Ace Builders na nag-aalok ng mas malawak na pagpipilian ng mga produkto para sa mga contractors, builders, at homeowners. Noong nakaraang January lang ay binuksan ang Ace Builders sa SM Baliwag sa Bulacan na mahigit 6,000 square meters ang laki. Ito ang pinakamalaking Ace store sa buong Asia. Maliban sa Bulacan ay may Ace Builders din sa SM North EDSA, SM Fairview at SM Pampanga. Noong 2016, nauso yung mga kakaiba at mga nakakatawang Facebook event na malamang ay dumaan din sa FB feed ninyo mga kasangkay. Andyan yung mga event gaya ng group study sa Sogo Hotel, landian sa book sale, at batuhan ng siomay sa Moraita. Pero isa sa talagang sumikat nung panahon na to yung suntukan sa Ace Hardware na nung nag-viral ay napilitan ng Ace Hardware Philippines na maglabas ng pahayag. Ginawa ang event noong March 2016 bilang isang sheet post ng Facebook page na Bulbulito Balagbag Tuberong Kulay Green. Ayon sa post ay gaganapin ang event sa April 15, 2016, Biyernes, alas 3 ng hapon sa SM City, Lucena. Nag-viral ang post na makalipas lang ang ilang araw ay umabot na sa mahigit 60,000 Facebook users ang nagsabing pupunta at mahigit 40,000 naman ang interesado. Noong March 31, 2016 ay naglabas ng statement ang Ace Hardware Philippines sa kanilang Facebook page at sinabing wala silang kinalaman sa nag-viral na event at hindi raw nila hinihikayat ang ganitong uri ng digital publicity. Maraming netizens ang pabirong nadismaya sa post at sinabing marami silang kinancel para lang maka-attend sa event.
Andyan yung may nag-cancel daw ng kasal, may nagpa-reschedule ng panganganak, at may nakabili na raw ng round trip ticket mula Davao papuntang Maynila para lang makapunta sa event. Pero may mga nag-comment din na sana ay sinakyan na lang daw ng kumpanya ang pagka-viral nito. Isa sa mga nadismaya sa ginawa ng Ace Hardware si Lay Reyes na presidente ng isang advertising company. Ayon sa kanya ay hindi raw magandang business strategy ang ginawang pagtakwil ng Ace Hardware sa event dahil yung ibang kumpanya nga raw ay nagbabayad pa ng malaking pera para lang makakuha ng ganong klase ng atensyon. Nagbigay din siya ng mga suhestyon kung paano sana nagamit ng Ace Hardware ang publicity gaya ng pagbibigay ng discount sa mga dadalo sa event. Mukhang nakinig naman ang Ace Hardware dahil noong April 4, 2016 ay tila binawi nito ang nauna nitong statement nang nagposto ng countdown at di nagtagal ay naglabas pa ng poster para sa event. Noong April 15, 2016, sa mismong araw ng suntukan ay gumawa ang Ace Hardware ng isang maliit na boxing ring kung saan pwedeng magpa-picture ang mga customer. Kasabay din ng event ang ginanap na 3-day mall-wide sale ng SM City Lucena. At yan nga ang kwento mga kasangkay ng sikat na suntukan sa Ace Hardware. Yung event na nagsimula lang sa biro na biglang nag-viral at hanggang ngayon ay marami pa rin ang nakakaalam. At sigurado na marami pa rin ang mag-aabang ngayong paparating na April 15 sa ika-10 anibersaryo nito. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Ace Hardware? Pakishare naman ng mga kwentong Ace Hardware ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.